Mapagpalang buhay na naman ang bati ko sa inyong lahat. Sana maganda ang inyong kalalagayan sa inyo man napapanood ang video ito. Kagagaling ko lang sa trabaho, bali naging habit ko na pagkatapos ng trabaho, magpunta dito sa park, mamasyal, maglakad-lakad. Siguro mag-spend lang kahit 1 hour walking. Yan. Hanggat hindi pa nagwi-winter. Pero medyo malamig na rin. Medyo malamig na rin. Kasi September na eh. At the end of this month, mag-uumpisa ng lumamig. Pero hindi pa naman mag-i-snow. Usually ang snow mga around November, end of November or sometimes beginning of December. Pero gayon pa man, kagaya nga ng sinabi ko, lumalamig na. Kaya ngayon, naka-sweater na. Kasi itong channel na to is about Buhay Canada. Buhay Canada about early retirement, preparation for early retirement, kung paano tayo uunlad, aangat at aasenso yung ating mga buhay, kung paano natin matutupad yung ating mga pangarap. At yun nga, kung paano tayo magkakaroon ng dream retirement. So yan yung mga bulk ng aking topic dito sa channel na to. So bali ang topic natin ngayon is about bakit maraming kababayan dito sa Canada na mas gusto o mas pinipili ang mag-retire at the age of 60. Pero bakit mayroon din naman mga masasayang kababayan na nagtatrabaho pa rin kahit 80 na. So ayan yung pag-uusapan natin. Okay, so why do some Filipino Canadians dream or choose of retiring at 60 pero bakit may mga masasayang nagtatrabaho pa rin kahit hanggang 80 na? So in this video, pag-uusapan natin yung 10 possible reasons why Filipino Canadians or Canadians as a whole want or wish to retire at 60. Pero at the end of this video, I'll share honest to goodness truth na siguradong maaring magpapabago ng pananaw natin about early retirement. Welcome again, welcome back to this channel. Maraming salamat sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng mga nakikinig, nanonood, sa lahat ng mga nagla-like at nagko-comment, at sa lahat ng patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel na to. Kung bago ka, yan yung mga topic na tinatalakay ko. Kagaya nga ng sinabi ko in the beginning of this video. So kung gusto mo yung mga ganyang topic, sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganyang bagay. O di sige, umpisa na natin. So, 10 reasons why Filipino here in Canada wish or want they can retire or they would retire at 60. At bakit mayroon din naman mga kababayan tayo na masaya pa rin nagtatrabaho kahit 80 na. Okay. So, ito yung 10 possible reasons kung bakit. Okay, number 1 is yung pension eligibility. Siyempre, dito sa Canada, ang napakaganda dito kapag nakakuha ka ng magandang trabaho. Kung makakuha ka ng magandang trabaho, siyempre, in talaga. Trabaho naman talaga ay pinunta natin dito eh. Kaya kung makakuha tayo ng magandang trabaho, gumaganda yung buhay. At siyempre, meron din mga many factors na pwede ring mag-affect dyan. Pero bottom line is yung income ang number 1 reason. So, number 1 is pension eligibility. So, kung nakakuha tayo ng magandang trabaho at naging eligible na tayo for pension, usually at around 60, meron na kasing mga pension packages. For example, yung mga nagtatrabaho sa gobyerno, government employee, healthcare, sa education, big corporations, meron tong mga defined benefit pensions na guaranteed income for life. So, at 60, marami nang pwedeng mag-retire without major penalty. Dahil nga kung maganda yung pension nila, so na-afford na nilang makapag-retire, early retirement at 60. Halimbawa, ang teacher, kasi halimbawa, ang teacher dito, nagtrabaho ka ng 30 years in service. So, and then, there's a possibility na when you retire at 60 years old, early retirement, kasi ang full retirement dito is 65. So, pag at the age of 60, early retirement na yon. So, in 30 years in service, at age 60, pwede nang mag-retire with a steady pension of, let's say, roughly around
$3,500 to $4,000 per month pension. So kahit hindi na magtrabaho, secured na kasi may pension na. Parang yun na rin yung sweldo. Yung $3,500 to $4,000 a month pension, kahit hindi ka na magtrabaho, secured na. Kasi parang yun na rin yung pinakasweldo per month habang buhay. So ang tanong, kung tayo meron ka ng lifetime pension na ganyan, would you retire agad? Magre-retire ka na ba o magtatrabaho ka pa rin? So comment below, mag-comment lang. Okay, so yan number 1. Number 1 is pension eligibility. Number 2 is health concerns. Second is health concerns. Kasi siyempre, alam mo yung individual nakakaramdam na ng mga karamdaman, may mga sumasakit-sakit na. Siyempre kung may sakit na yung individual or kahit yung spouse niya, yung significant other, husband or wife, or mahal sa buhay. Kaya kung minsan napipilitan ng mag-retire early. So early retirement na yon. Kasi nga, health is wealth. So ayan, due to health concern. Halimbawa, may isang 60 years old na factory worker o kaya construction worker or kahit yung mga services na may back issue, halimbawa, yung mga sumasakit na yung likod, di ba? So pwede na mag-decide na mag-stop na, pahinga na, stop work, and then mag-early retirement na lang, kisa naman lumala pa yung kondisyon. Kisa naman maging severe pa ang kalalagayan. So, syempre, ano magiging silbi ng pera kung titiisin pa yung pain, yung sakit, iintayin pa yung 65 kung wala ng lakas. So, magsasuffer ang kalusugan, maaaring makompromise at talagang lumala pa ang sitwasyon. So, isipin din natin, di ba? Kung halimbawa, isang tao, meron siyang health issue, kung may health issue ngayon, so magtatrabaho pa ba? Or magi-slow down na? So kailangan iniisip din 'yon, di ba? Something to think about. So number 3 is enough savings or mortgage paid off. Financial security yung tinatawag, financial independence. Yan yung isa sa mga dahilan din. Halimbawa, by age 60, marami ng mortgage free. Kasi kung yung iba, noon, medyo magaan pang bumili ng bahay. Siyempre, kung 30 years old, couple, ganyan, nakabili na ng bahay na hindi naman kalakihan, hindi naman kamahalan. So, by the time of 60, 25 years, 30 years, so by the age of 60, maaring bayad na yung bahay. So, mortgage free na. At may decent savings. So, let's say, wala ng utang, kaya may financial freedom na. Ayan. Halimbawa, couple in Toronto, kung bumili sila ng bahay 30 years ago, so ngayon halagang milyones na, worth million na yung bahay nila. So pwede na sila mag-downsize, ibenta yung bahay. Tapos kung meron naman silang savings, RRSP or TFSA, so by 60 wala na silang utang. So pwede na talaga mag-retire, pwede na talaga mag-early retirement. So kung wala ka nang binabayaran, so wala ka na ring iniintindi sa mga gastusin. So pwede na talaga mag-early retirement, pwede na talaga mag-retire before the age of 65. As a matter of fact, at the age of 60, pwede na talagang mag-retire. Okay, number 4, ang pinag-uusapan natin dito, yung mga possible reasons. Yung hard truth reason kung bakit yung iba, they wish they can retire at 60 or pinipili nilang mag-retire at the age of 60. Number 4 is burnout. Work stress. Yung iba, pagod na talaga, di ba? Fourth is burnout. Alam mo, kagaya ng mga healthcare workers, construction, teachers, managers. Ayan. At by the age of 60, let's say kung meron na silang 30 years service, by the age of 60, so pagod na. Kaya kahit kaya pa, ayaw na. Yung 60, medyo malakas pa yan, di ba? Kaya lang, kung talagang pagod na, so ayaw na, kaya nag-early retirement na. Nagre-retire na. Example, isang ER nurse. Example, isang nurse with night shift for 30 years. Finally, call it quits at 60 years old. So, hindi dahil sa kulang ang pera, kundi pagod na. Sobra na sa pagod. Minsan, hindi lang pera ang ubos, kundi yung lakas. Kundi yung pasensya. So, sabihin natin na parang nasasawa na rin, ganyan.
So imagine yourself, okay, so isipin natin, di ba? So kung hihintayin mo pa yung 5 years, isipin mo pa 5 years na puro night shift hanggang 65, di ba? Kung i-imagine mo, mahirap din mag night shift, di ba? Kung dire-diretso in 5 more years. Whereas kung pwede na namang mag-retire na, di ba? Why not? So, maghihintay pa ba na 65 years old or tatapusin na at age 60? Yan. Number 5 is CPP at 60. Dito kasi sa Canada, at age 60, meron ka ng option para kolektahin yung CPP, yung Canada Pension Plan. Yun nga lang, may bawas. May bawas lang siya ng 36% kung kukuhain mo ng 65 years old. May bawas lang siya. So, but anyway, yes, bawas siya, pero for many, better na i-enjoy na yung pera habang malakas pa. Yung iba, kinukuha na yung pera kasi syempre gusto na nilang ma-enjoy, mapakinabangan yung pera nila. Kaya kinukuha na nila. So isang example, isang 60-year-old mechanic decides to take CPP early at $900 per month instead of waiting for $1,200, $1,200 in 5 years. Kasi gusto niyang mag-motorbike trip habang kaya pa. So gusto na lang maging rider. Magmotor na lang, di ba? Mamasyal-masyal sa pamamagitan ng kanyang motorbike. Kasi hangga't kaya pa, di ba? Kasi pwedeng 5 years is still a long time. Marami pang pwede mangyari habang nagtatrabaho. So kaya gusto na niyang i-enjoy. Kaya at 60, kinukuha na. Kinukuha na yung CPP. Kasi mas mabuting magastos mo na habang nakakalakad pa kaysa naman umabot sa nakatungkod na or worse, naka-wheelchair na. So nearly half of Canadians take CPP at 60 years old. So kung ikaw, kukuhain mo na ba? Ako, kukuhain ko na. That's my decision. When I turn 60, I will collect my CPP at that time. Kasi nga early retirement talaga ang aking plano, ang aking balak, mag-early retirement at age 60. How about you? Would you take it or would you wait until 65 or until 70? Number 6 is desire for freedom and travel. Freedom and travel. Yung iba gusto na mag-travel, mamasyal-masyal, gumala-gala, mag-spend time sa grandkids and enjoy hobbies. So retirement is not about stopping, hindi yung pagtigil, but it's about start living. So kumbaga yung mga things na you put off, yung mga na-i-put off for so long, for far too long, yung iba gusto na nilang gawin, mga bucket list nila. So there is a desire for travel and freedom. Kaya at age 60, talagang early retirement na. Kasi meron na silang gustong ibang gawin. Halimbawa, a 60-year-old grandma retires to spend summers camping across Canada with her grandchildren. So talagang gusto niya gumala-gala na lang, mamasyal kasama yung apo, mag-alaga ng apo. O yung iba, mag-travel, syempre, ano pa silbi ng passport natin kung nasa drawer lang, aalikabukin lang. Kasi syempre yung ating passport naman, di ba? Canadian passport, kung Canadian citizen, we can travel anywhere in any parts of the world, di ba? Syempre yung safe din, di ba? We can go in the US, in Europe, in Asia. So open sa Canadian passport. Marami mga bansa, if not every country is open for Canadian passport holder. So talagang pwede na tayo mag-travel. So kaya iba nag-early retirement na at age 60. So ikaw, ano ang balak mo? Saan mo balak mag-travel kapag nakapag-retire ka na ng early retirement? Ako iniisip ko Europe kasi hindi pa ako nakapunta ng Europe. So isa sa mga bucket list ko na makapunta ng Europe. It might not come to that point kasi maaring before now and before I turn 60, maaring makapunta rin ako doon. Pero yun ang balak ko talagang pupuntahan. So it could be after, after retirement when I turn 60. Baka yan yung aking gift sa sarili ko when I turn 60 is to travel to Europe. Okay, so if you are relating to this video at you're still here,
So sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganitong topic. Kung gusto mo yung mga ganitong usapan patungkol sa buhay Canada, patungkol sa early retirement, kung saan mo mang gusto, dito sa Canada, sa Pilipinas, or sa Amerika, kung paano tayo uunlad, aangat at aasenso yung ating mga buhay, kung paano tayo magkakaroon ng dream retirement, kung paano natin matutupad yung ating mga pangarap. So kung gusto mo yung mga ganyan topic, sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol dyan. Nagtataka nga ako kung bakit hanggang ngayon hindi ka pa nakasubscribe. So please subscribe, like, and comment. O di sige, tuloy natin. Number 7, reason. So ang pinag-uusapan natin is yung 10 reasons why many Filipino Canadians or Canadians here in Canada that they would wish, they would want, or they would choose to retire at 60. Early retirement at 60 whenever they can. Yan. So number 7 reason is employer buyouts. Kasi dito syempre sa mga kumpanya, mayroon tinatawag na employer buyouts. Alam mo, yung mga unionized or yung mga corporate jobs, minsan nag-o-offer sila ng compensation package. Compensation packages. Alam mo ba, in a form of lump sum plus benefits. Kaya, kahit hindi pa plano, napaparetire na ng maaga, basta na-offera na. Alam mo, isang airline employee or pilot takes a 100,000 buyout package at age 59. So instead of job hunting again, imbis na maghanap uli ng panibagong trabaho, mag-apply uli sa ibang kampanya, so he just retires early. So he's just decided to retire early. Kasi nga, kung meron namang golden package, good compensation package, severance package, or separation pay, bakit hindi mo pa tatanggapin? Kung almost 60 na at kung gusto mo nang mag-retire ng 60 para mag-early retirement. So ayan, yung employer buyouts. And then number 8 is relocation goals. 8 is relocation. Yung iba gustong mag-move. Yung iba gustong mag-move sa Atlantic Canada, in the Maritimes, yung iba naman in the prairies. Alam mo sa Calgary, ganyan. Or sa Alberta, or others in abroad, in Mexico, Portugal, or in Asia, in the Philippines. So dahil lower cost of living, more freedom. So ibig sabihin, your money will go a long way kung mas mura ang cost of living. So halimbawa, isang couple in Toronto sells their house, their Toronto home at age 60, tapos lilipat sa Halifax, or kagaya na sinabi natin kanina sa Calgary, dahil mas mura ang cost of living, ang buhay. So kung mura ang gastos, mas mahaba ang budget, mas tatagal ang budget. So relocation, kaya nag-early retirement na lang. So how about you? Ikaw? Ako, ang iniisip ko talaga sa Pilipinas, yan ang plano ko sa Pilipinas, mag-retire. O dito rin sa Canada. So, Canada and Philippines. Philippines and Canada. So ikaw, if you could relocate for a cheaper living, saan ka lilipat? Sa Canada rin ba? Or sa abroad? Or in the US? Yan. So comment lang sa baba. Mag-comment lang. And then, number 9 is, ito, maraming makaka-relate dito. Bakit Filipinos here in Canada or Canadians, they wish, they want, or they choose to retire at 60 for early retirement? Dahil dito sa number 9 reason. Toxic workplaces. Number 9 is toxic workplaces. So minsan, hindi lang stress sa pera, pero lalo na mas stress sa environment. Minsan sa environment mismo. So kung may choice, people, they walk away, they call it quits, and they quit, and they retire, and they do the early retirement. So halimbawa, isang 60-year-old engineer walks away from a toxic boss or bossy co-workers. Kasi merong mga boss na pakiramdam nila sila may-ari ng kumpanya. Tapos meron naman
Kung minsan meron namang empleyado na ang pakiramdam niya, sila ang boss. So, sa ganung pagkakataon, parang nagiging toxic na yung environment. So, yung iba hindi na makayanan. So, kaysa ma-stress lang, edi nagre-retire na. Nag-early retirement na. Kasi kung halimbawa may savings na rin naman, di ba? Kung may savings naman siya, kaya no regrets. Mas mahalaga ang peace of mind kaysa paycheck. Di ba? Kasi yung stress, minsan, yun pa ang nagdudulot ng hypertension, heart attack, high blood, or kung ano pang klase ng karamdaman. So, mas maganda pa yung peace of mind kaysa mag-stay sa isang toxic workplaces, toxic environment. O yan. So, pwede mo itong sagutin, honestly, have you ever stayed in a toxic job for the money? Yung iba, kinakaya lang. And then, lastly, number 10. Ito, medyo, real truth or hard truth. Itong number 10. Number 10, life is short realization. Yung iba, paniniwala nila, life is short. Well, it good merits, di ba? Although relative to, meron siyang merit na totoo rin naman, di ba? Seeing friends pass away too soon reminds many to retire early. Yan. Seeing friends pass away too soon reminds many to retire early. Halimbawa, example, after his best friend dies at age 62 without retiring, isang 60-year-old accountant decided, ayoko nang ma-miss out. I'm done working. Kasi hindi talaga garantisado ang bukas. Nobody knows the future, di ba? So, kaya yung iba nagre-retire na, nag-early retirement na para sulitin na yung kasalukuyan. Para mabuhay na sa ngayon. To live now or to start living now rather than later. So ayan, yan yung 10 reasons. That's the 10 reasons why many Filipinos here in Canada or many Canadians who wish, who want, or choose to retire early. Early retirement at the age of 60 years old. And this is why number 10, exactly why reason number 10 is the most powerful of all. Kasi nga, ang honest to goodness truth about number 10 is hindi talaga natin alam. Wala talaga nakakatiyak. Diba? Kasi kagaya sa amin, ako meron din akong kasamahan na-experience ko to personally. Meron din akong kasamahan na gusto niya mag-retire at the age of 70. Kasi so, yun talagang plano niya. So malakas pa naman siya, kaya pa niya talaga magtrabaho. So, nilagpasan niya yung 60. He went over 60 and then he battled through 65 kasi mas malaki kasi pag 70. Pag nag-retire sa 70 plus 42%. Kung sa 65 is eksakto, sa 60 is minus 36%, sa 70 is plus 42%. So mas malaki ang nagiging pension at the age of 70. So tinry niya yun na gusto niyang umabot ng 70. But kuminsan, unexpected, hindi talaga ina-expect na 3 months bago siya mag-retire at 70 years old, he didn't quite make it. Talagang bumigay na. Talagang nawala na siya 3 months bago siya mag-retire at the age of 70. So, ganon, di ba? So, hindi ko naman sinasabi na ganon lahat ang mangyayari sa buhay ng bawat isa, ang sasapitin ng bawat isa. Kaya lang, it is a possibility. Kaya everybody must decide kung ano yung makabubuti sa bawat isa, sa individual. Pero ito yung balance. Balansehin natin. But here's the honest truth. The honest to goodness truth. Not everyone retires at 60 and that's perfectly fine. And that's perfectly fine. So kung ayaw natin or ayaw ng individual mag-retire ng 60, okay lang. Okay lang naman talaga na kung hindi mag-early retirement at hindi mag-retire na 60, mag-wait until 65, 70 bago mag-retire. Pero sa katunayan, in reality, you will meet more Filipino Canadians or more Canadians who are still working happily at age 70 or even at age 80.
So hindi lang naman dito sa Canada, kahit sa Pilipinas, meron din naman gumagawa nito. Nagtatrabaho sila past working life at the age of 70. Kasi sa atin 60 lang, 'di ba? Retirable na. Pwede na mag-retire. 60. So meron din naman nagtatrabaho hanggang 70 or 80. Kasi ang talagang totoo niyan, the truth is, ang importante, they do it by choice and not by force. So halimbawa, isang 75 years old professor is still teaching part-time kasi mahal niya yung mga estudyante niya. So yung teacher, nagtuturo pa rin kasi mahal niya yung mga estudyante niya. Kaya kahit 75 years old na, teacher pa rin. O halimbawa, isang 75-year-old farmer na hindi kayang iwan yung bukid, yung farm. Kasi passion niya ang magtrabaho sa bukid. So dahil ang trabaho niya, ang passion niya sa bukid, kaya he still works in the farm. Not because by force, but because it's by choice. So that's the true lesson about retirement. So yun naman talaga, di ba? That is the true lesson about retirement. It's not really about age 60, 65, or 70, or 75, or 85. Di ba? So ang mahalaga talaga doon, it's about freedom. The freedom to stop working if you want to, or to keep it going if you love to. So kaya kung choice mo, you win, panalo ka. Retired man o nagtatrabaho ka, ang mahalaga, iyon ang iyong preference. Yun ang iyong prerogative, iyon ang iyong choice na pinipili. Hindi stuck, hindi by force, kundi by choice. O di sige, o di ayan, yan yung 10 reasons why Filipinos in Canada or Canadians want or wish or choose to retire at 60, at age 60, and why some Filipinos in Canada or Canadians, they are still working happily at the age of 80. So, that's the real truth. Retirement isn't about age, it's about choice. Okay, so now let me ask you some question. If you have the option, kung ikaw may option ka, may option tayo, would you retire at 60? Ako, at 60, I will retire. Yun talaga aking plano. And I'm working on it. So ikaw, ano ang plano mo? So, would you keep working past 60, past 65, past 70 because you love it? So comment below. Pag-usapan natin yan. And I wanna hear your take. O di sige, and on that note, I'll take my leave. So hanggang dito na lang, tapusin ko na yung video na to. Hanggang sa muli. So maraming salamat ulit sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng mga nanonood at nakikinig at patuloy na nagla-like at nagko-comment at patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel na to. At kung bago ka, yan yung mga topic na dinidiscuss ko. Mga patungkol sa Buhay Canada. Buhay Canada, kung paano tayo uunlad, aangat at aasenso yung ating mga buhay. At kung paano tayo magpe-prepare para sa early retirement. Kung paano tayo magkakaroon ng dream retirement. At kung paano natin matutupad yung ating mga pangarap. So kung gusto mo yung mga ganyan topic, sana mag-subscribe ka para marami pa tayo mapag-usapan patungkol sa mga bagay na yan. Nagtataka nga ako kung bakit hanggang ngayon hindi ka pa nakasubscribe. So please subscribe, like, and comment. So hanggang dito na lamang. Until next time. À la prochaine. Merci beaucoup. And as always, God bless you. God bless you. God bless you.